Barangay Luok. Wow! Ang lalim naman dito. Wow! Ay, hindi makaang. Welcome to beautiful heaven. O, diba? Welcome, enter with a happy heart. Don't worry, beach happy. Keep calm, enjoy. Keep calm and enjoy the beach. Beach vibes only. Stress-free zone, correct? Shower area. O, kaligo na ka mo. Bantay man di ka magtakas ng kumaligo itong dagat. Umursul ba itong dagat sa ato, oh? Hali, kalayo mo, may ni. Kalayo mo. Hamang kita diri, hamay iso ganahan diri. Hamay iso ganahan. Diri? Gusto niyo ba dito? Bukan na yun. Ayun yan. Ay nako, andito na rin kami. O, tingnan nyo. Ito ang Look. Barangay Look. So, ito. Connected to from ano tawag dun? Mabua Beach. Pebbles Beach. Surigao City. Ayan, ang ganda. Oh, gosh. Ang dami nila sa swimming. Ang ano ngayon, hunas. Mababaw yung tubig kasi ang lalim nila, ang layo. Normally, nandyan lang yung tubig, oh. Ganda. Thanks God, we're here. Stage. Pila? Hindi ko alam. Pila bayad na kami. Mag-prepare pa. Meron akong dalang portable na lampshade with flashlight. Ito ay firefly. Init, sobrang init sa biyahe. Ito yung kanin. Kanin lang yung baon namin. Just tinapay. Tasty bread na masarap from Lola Nice Bake Shop. Ang tinapay from Lola Nice Bake Shop. Oil, mantika. Kasi meron kami lulutuin mamaya. Sibuyas. Okay, container ng water, pansit. Mickey, soft drinks, ang aming food. At ang the best is ang aming bagong huli sa fish cage. Pusit. Ayan ang pusit, bagong huli kanina. Tanghali bago sila umalis, bago kami pumunta dito, nang huli muna sila ng pusit. 8 pieces na to. Iihaw namin yan mamaya at saka ikilaw. So, yan. Cute, no? Dahil nakakapagod ang biyahe, kakain muna kami. Hoy, senyorito, kain na. Shh, pogi. Nakahihilo ako, di ako makakarap. Kakapoy, nakakapangusa. Kain muna tayo. Hi, welcome back to my vlog again. Welcome back to my vlog. Magluluto tayo ng nilagang anong baboy gamit ang Chefler gas stove, portable gas stove. Ajaw na. Ang ganda ng view. Oh my God! Anak, tabi tayo, bunso ko.
aming inihaw na pusit. Huli kanina sa bungsod. Using this. Silang palang ilaw eh. Libreng pusit galing sa fish cage. Fish trap. Fish trap. Fish cage din pa rin naman tawag dun eh. Ilan piraso to? Nakuha nyo? Ilan? 8? Wow, 8 pieces. 8. So ngayon, guhugas na kami ng aming pinagkainan kanina pagdating. Aming ilaw ay solar. Punta ko sa kabilang side. Ang aking nilalaga na ano, paanong ang baboy ito ay ano, lemongrass. Okay. Gamit pa rin yan. Triple gas to. Oh, ngayon nag-provide sila ng solar. Solar. Ang overnight stay dito ay whoops, excuse me. May bisita. Excuse me. 450. So ngayon punta tayo dito sa beach area. Wow, so sunset ang ganda. Oh! Ha? Tabunan mo. So, yun ang cottage namin. Sobrang bango na nang niluluto. Bangong ano. Lutong. Punta muna ako sa cottage. Hindi na ako yung aking nilaga. Nilaga, no? Ang taas naman nito. Naghunas ba? Hunas? Gabi, hunas? Mamaya na kami yung alas 10 na yung mali. Grabe naman, parang lalong tumaas yung ano, aray ko. Ouch! Uy, Gabriel, ba't iniwan mo itong ano? You know? Bago nga yun ay. Ilagay mo doon. Ah, yun. Ligpitan mo. Amin ay. Oh my God. Anong kinuha doon? Tingnan natin yung niluluto ko. Ngayon ko na ice wrap ice. Uy, may ginagawa si... Malambot na pero hindi pa ganun kalambot. Ngayon ang ice wrap. Ice. Oo, ka lang. Time check. Change ng spell. Asa may schedule na? Wala may gamit mo, Lord. Ito? Oo, pwede ka mag-change Okay, ng andun sila naglalaro ng ML. mga panghiling. Sila. Di ko gamit ano. Diha, Brad. Diha, Brad. Isang kayo ulit, ha? Diha, Brad. Ganito mo. Ginawa ko. At muna ka first skin. Ano medyo na rin. Huli! Dara. Muli. Muli! Uy, muli! Ay, makulit! Maulabot! Uy! Uy, muli! Come here! Come here! Tama diha. Come here ba? Patatagalog. Bisaya ang mga bungkaw. Patatagalog, Bisaya ang gapon.
Time check na. Ay, oras na gabi. 8:37. Oh, 8:37. Madilim ang karagatan. Loadan mo nga. Sasakyan yung loading. Walang internet dito. Meron man? Oo nga, meron pa. Oo. Loadan mo. Ayoko nga. Chopper? Ito, di sabi yung panaw. Come here. Hoy, diri rakaw. Shh. Uy, babae. Come here. Panlugod sin to. Kamag panlugod sin. Unlimited lugod. No, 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 Robert, no. Shh. Galing ko ah. Muli, behave sa san behave sa mulingging. Muli. Shh. Muli. Dali. Obin, diri da, diri da. Diri da, diri da. Shh, diri da lagi. Panalo tayo. Amo, panalo ka? Diri ra ba? Mo. Ito na to.